Hi guys! Welcome to my YouTube channel. This is Kerv Bisaya. Nagbabalik na naman tayo mga kabisdak. So for today mga kabisdak ay ang i-review na naman natin ay itong The North Face ThermoBall Jacket. So before natin to i-review mga kabisdak, so please subscribe muna nasa baba. At please po pakiclick po yung notification bell para ma-updated po kayo sa aking mga review or sa aking mga vlogs. Tara! Umpisahan na natin. So mga kabisdak, ito po yung The North Face ThermoBall Eco Jacket. So kung mapapansin nyo po, to ay parang bag lang siya. Pero jacket po ang sa loob nito guys. So tara, buksan natin to para ma-review na natin at masimulan na natin. So ang timbang pala nito guys ay 14 ounce lang. So gaan, sobrang gaan po siya. At kaya nga tinatawag sila lightweight at packable. So tara guys, buksan natin. So kung mapapansin niyo yan, ayan po. Ito po yung buksan na niya. At hilain natin tong ano na, para makita natin kung jacket ba talaga siya. Ito yung The North Face ThermoBall Eco Jacket. So jacket nga siya guys, pansin nyo yan oh. Yan. So may logo siya kabilaan, front at saka sa likod. Yan. So buksan natin, suot natin. Yan. So yan, fit lang sa atin. So ito po yung The North Face ThermoBall Eco Jacket mga kabisdak. So kung mapapansin nyo po mga kabisdak, so mayroon po siyang logo. Yan. So embroidery din po itong logo niya. At kung mapapansin nyo po yan, yung parang grano niya, ay ang laman po nito ay polyester 100% po. So synthetic polyester po siya. So recycled. So ang kagandahan lang nito, kaya ang polyester na to na synthetic ay kung mabasa siya ng ulan, diretso pa rin ang warm niya. Hindi kagaya sa mga ghost down jacket na mga feeder na pag mabasa talaga yon ay unti-unti siya mawala yung warm. Pero itong polyester na The North Face Eco ThermoBall, kahit mabasa siya, continue pa rin ang warm niya. So ito po yun, itong jacket na to mga kabisdak ay alternative po to sa 800 na fail ghost down na jacket, yung mga feeder. So ginagamit po ito para po ay sa delay, like mga pupunta ka ng mga snow na lugar. Pero alternative lang po to. So kung halimbawa pupunta po talaga kayo sa mga more of snow talaga place, so at rain at maulan, so kailangan nyo po talaga ng shield jacket. Pero kung normal lang na like snow place lang siya, so pwede na tong ganito ang isuot nyo. So mainit siya guys, ayan. So feel ko ang warm kasi nga po dahil sa materials na ginagamit. So itong materials na to guys ay nylon din po to, yung lining niya sa labas. Ayan, at mapapansin nyo po to, may dalawa siyang pocket. Ayan, sa kabilaan. So ayan po. At kung napapansin nyo kanina ay para siyang bag. So dito ko po yun ginawa. Ayan, ipapakita ko sa inyo mamaya kung paano po gawing bag itong jacket na to. Ayan. So mayroon din po siyang adjust sa baba. Ito. Pwede nyong luwagan, pwede rin pong higpitan. Ayan. So ito yung The North Face ThermoBall Eco Jacket. So maganda siya guys. So pwede rin po itong gamitin pang mid layer. Kung halimbawa pupunta kayo, mag-ski kayo. So sa ski kasi kailangan full gear ka talaga kasi malamig yun eh. Sobrang lamig sa ski kung mag-ski po kayo. So ito, ginagamit lang po ito pang mid layer. So itong The North Face ThermoBall Eco Jacket. So
So ang may kulay po tayong available nito guys sa ngayon ay combination sa black at green. So before nyan, mayroon tayong urban navy at black. At mayroon din po itong isang design na with hoodie, with hood. So ito kasi wala. Pero yung with hood, hindi yun pwede na gawin na pang mid-layer kasi ito may hood siya. So ito lang, itong jacket na to. So maganda siya at feel ko talaga yung warm niya. Ayan. So ang presyo po pala nito guys ay Philippine peso po ay nasa mga 10,000 to 11,000 po ang price nito. So dito sa Kuwait po ay 65 KD ang price. So ang ganda niya. Ayan. Diba? Ayan, so mga balak dyan na mag out of country, pero sa ngayon di pa pwede kasi pandemic. Next time, ayan. So magbumili na kayo ng ganito para pagpunta nyo doon hindi kayo lalamigin. Ayan, diba? Ayan, so buksan natin ulit. Ito, meron siyang zipper. Ayan, yung zipper niya gan. Pansin nyo po yan. Ayan, yung materials niya. So ipapakita ko po sa inyo mga kabisdak kung paano po gawing bag itong jacket na to. Yan. Buksan natin, barin natin. Yan. Close mo natin to. So ayan, yung the North Face ThermoBall Eco jacket. So dito guys, mga kabisdak, dito po kayo kung mapapansin niyo yan, yung zipper nya, so kabilaan po siya. Yan, so ibig sabihin dito po kayo mag tupik, gawin yung bag, tupiin tong jacket na to para magiging bag siya. Yan. So dalawa siya. So start na natin tupiin. Ayan. So hilahin na natin itong nasa loob para mabilis. Ayan. So maganda to guys kasi hindi siya bulky kung magta-travel po kayo. Halimbawa i-keep nyo muna, itago nyo muna sa bag nyo, so hindi siya bulky. Ayan. So ang gaan niya guys, isipin nyo 14 ounce lang ang gaan niya. Ayan. Tapos durable siya guys, breathability, at ito ay maganda talaga gamitin kasi ano din po siya ay warm talaga, kaya nga tinatawag din po siya na ThermoBall jacket. So kung mapansin nyo na yan guys, ay naging bag na siya, diba? Ganun lang kadali. So ito yung the North Face ThermoBall Eco jacket. So the North Face lang ito po makikita. Ayan. So ulitin ko ulit, the North Face ThermoBall Eco jacket guys. Itong bag. So ngayon mayroon na naman kayong nakukuha na idea. Hindi kayo ng the North Face. Ayan. So bili na kayo sa the North Face guys. So dito na lang po ako. Sana ay makakuha na naman kayo ng idea. Babus! I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from a
need you to listen, I need you to hear, and don't show any fear. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe trying to protect your soul. We are heroes tonight, we will fly above the sky.